i-unbox natin tong order kong product from Shopee. Ay, in-order ko from Shopee. Tingnan mo yung packaging niya. May sticker. Thank you note. Then, dito sa may box, meron din siyang thank you, beautiful, sabi niya. Yan. I-unbox natin ngayon yung in-order kong product. Paano ba ito? Sorry guys. Ikat na lang. Ikat natin. Oh! Yan. Wala akong cutter. Kaya gunting na lang. Wait lang. Hirap din. Cut natin. Guys. Okay. Cut na siya. Paano ba i-open? How to open? Ay, super dali. Ganun lang pala. Then, inside the box, may, ano to? May mga, yung mga list of products ng m.i.n.k. Yan. And then, ganito. Ito yung in-order ko. Ang cute din. Protected siya. Kaya pala, kala ko plastic yung lagayan niya. It's a glass. Glass siya. Ayan yung order ko. Hopefully maging effective ito. Ayan. Ayan. Okay naman itong ano. Ano pang nakasulat dito? Okay. Yun lang. Sabi niya, kailangan daw i-recycle ito. Saan ko gagamitin ito? Itago ko na lang. Huwag daw itatapon. We need to recycle. Mother Earth lovers sila. Mother, ano? Eco-friendly. Tago natin for the future use. Sana huwag lang ipisin. Bakit kasi nagtatago ng kung ano-ano. Nagkakaroon ng ipis. So, that's it guys. Okay yung packaging nitong nag-orderan ko from Shopee. Shop from Shopee. Salamat sa iyo. And sana effective to sa akin. Okay guys, yun lang. Bye-bye. See you on my next vlog. Thank you.